Hello po sa lahat. Ayan, ready na mga sangkap. Ngayong araw pala ito ay magluluto tayo ng tinolang manok. Kaya ko pala naisip na magtinolang manok ngayon. Dahil binigyan ako ng aking bagong kaibigan na Pilipina. Meron pala silang mga tanim na sayote sa kanilang garden. Akala ko hindi dito mapubuhay sa Germany. So ayan, mainit na pala ang ating mantika. Nilagyan ko na pala ang mga sangkap. Kamatis, sibuyas, tsaka luya. Gusto ko kasi mag talaga siya. Kaya yan, minikos-mikos na ko siya. Hanggang lalabas yung katas ng mga sangkap, lalo na yung kamatis. Masarap kasi siya kasi galing din sa garden ko. At ito ay organic. So ayan, nilagay ko na pala ng manok. Kinimikos-mikos na ko na rin siya. Gusto ko kasi lalabas din yung katas niya. Lalo na, meron na yung mga sangkap. Yung lalabas pa yung lakas ng, ng manok. Matamis kasi siya, lalo na pag fresh. At saka yan, ko na rin yung tanglad. Akala ko pa naman maglilitsyon ako. Tingnan nyo, napakalaki ng aking tanglad, di ba? Galing din pala yan sa aking garden. Hindi ko pala tinipid ang aking tinola. Kasi, first time ko nitong gagamit ng tanglad. Excited ako dahil ko yung lasa ng tanglad. Alam mo naman sa atin, pag magtinolang manok, tinolang isda, ang sanglad din kasi ang isa sa pinagpapasarap ng ating mga niluluto, lalo na sa mga sabaw. Ayan, tinakpan ko na siya para naman maluto ang ating manok. Minikos-mikos po talaga siya kasi gusto ko na maluto yung manok at lalabas yung katas niya. Tingnan niyo yung sabaw. Ayan, mukha ng masarap. Excited pa naman ako dahil first time ni mister na makakain ng tinulang manok. Nung unang luto ko pala kasi dito, nasa business trip kasi siya, nahiya kasi ako magpakain sa kanya, lalo na baka hindi niya magustuhan. Kayong araw na ito, sabi ko sa kanya, pinigyan ako ng sayuti ng bago kong kaibigan, kaya gusto ko sanang lutuin ng tinulang manok. Nagtanong pala siya kung ano yung tinulang manok. Sabi ko, yung manok na ligilisa sa mga sangkap, tsaka nilalagyan ng tubig. Tinatawag namin yan na tinulang manok. Masarap kasi siya lalo na napagtaglamig kasi yung sabaw niya. Kasi sabi niya, ah sige, lulutuin mo at titigman niya. So ayan, kaya excited ako. Ayan, nilagyan ko pala ng asin yan bago ng tubig kasi gusto ko manunuot yung lasa dun sa manok. Ayan, ganyan kasi ako magluluto. Saka ko siya, lagyan ko muna siya ng asin habang ginigisa ko yung mga ano, yung mga sangkap at saka yung manok kasi dun mo kasi magkaano na magkalasa lahat ng manok. Ayan, nilagyan ko pala ng pinakulugong na tubig. Para naman, madali siyang maluto at kumulo. O ba diba, tingnan nyo. Naku, itsura palang masarap na. Excited talaga, sana magustuhan ni mister. Tamang-tama yan dito. Dahil malamig na ang panahon. Hindi ko pa alam, September pa lang. Malamig na. Kaya ang aking mga tanim sa garden, naglalanta na rin. Sayang yung aking mga kamatis dahil sa daming bunga. Yung iba hindi na ako na hindi ko na magagamit. Kaya yan, dilagyan ko pala ng pump paper yan. Kanyan kasi ako magluluto. Kahit konti, meron din paper. Kasi isa din siya ng papapalasa. Kaya yan, naku, excited na talaga ako. Lalo na, nandyan si mister. At first siya ano niya matikman. Gusto ko kasi maging perfect at sana lang sarapan siya kasi magiging proud ako pag nagustuhan yung ating mga pagkain. Ayun pala, kaya nilagay ko na mga sayote. Diba? Masarap din to kasi fresh at organic. Naku, manamis-namis ang lasa nito. So ayan, cover muna natin yan kasi lulutuin muna natin ang ating sayote. Ayan, excited talaga ako. Ano ko, pagdating talaga sa ating mga mister, gusto natin na magiging perfect yung mga lasa natin luluto. Para naman, o diba, magustuhan ng ating asawa. Ganyan naman talaga tayo, gagawin natin the best pagdating sa pagluluto. Para sa ating mister, o diba, Tinamihan ko na pala ng spinach. Wala pala kasi akong paibang option dito. Masarap sana to kung may malunggay. Kaso wala dito. Meron naman nagtitinda sa online. Mga Pilipina. Kaso malayo. At saka mahal din ang shipping. Hindi lang yung shipping. Yung mga items din. Kasi galing na yan sa Pilipinas. Export na. So doble na yung presyo kaya okay lang. Masarap naman kahit it's spinach lang. So ayan, malapit na siyang maluto. Titikman na natin yan. Gusto ko pala na makatikim si mister ng una. Ayan, luto na. Ready na pala ang ating manok. Nako, excited na talaga ako. At saka nagsaing na pala ako ng kanin. Masarap kasi ito pagkanin ng ating partner. Ayan. Kasi sa atin, anytime pwede tayong magtinola. Dito kasi bihira lang lahil sa mga sangkap. At saka isa pa, yung mga gulay, kung namimiss ko din talaga yung mga pagpit. Hindi ka kasi basta-basta makapagluto nga dito. Nang dahil sa hindi ka makapili ng ganong mga gulay sa atin sa supermarket, dahil nga wala dito. Kaya ayan, ito na lang talaga ang aking niluluto. At excited talaga ako. Nako, tingnan nyo naman. Sana magustuhan nyo. Dahil itsura pa lang. Napakasarap na talaga niya. Siya yan. Excited na ako. Ipatikim kay mister. Hala, Naamoy ko na ang lasa ng manok. Say nako. Ang sarap talaga nito. Tapos nilagyan ko ng sili yan. Nako, organic lahat. Hindi man lahat, pero for sure, organic yan. At sana, guys, magustuhan yung aking video ngayon. Nako, magpadami talaga ang kain ko nito ng kanin. Gusto ko, higop talaga ako ng sabaw nito. So, yan lang. Thank you for watching!